Dr. Ibai is um, a family doctor, all right? He's a medical doctor, he's a family physician, and um, he has been practicing. The integrative medicine for 25 years already and also has been awarded in in their province for being the best doctor there and uh, marami na rin po siyang natulungan in terms of yung mga chikungunya uh, viruses before sa kanya po talaga lumalapit at siya po ay na-interview na sa mga news sa TV so Celebrity po ito, ang ating celebrity doctor no, si Dr. Alex Ibai. At hindi lang po siya just a believer of our product, no. Hindi lang po siya user, he is also a pusher. <laughs> Kasi po ginagawa niya rin po itong negosyo na to. And in fact, He is our future star manager. Na-award po siya sa ating Malaysia sa Malaysia po sa ating um, convention doon last March. So without further ado, I'd like to call on our beloved Dr. Alex Ibay. Hi doc, good evening po. You can now unmute yourself po. Okay, good evening. Are you yeah. Thank you very much, Mai. Thank you very much, Rudolph. And welcome back. Wow. Ang sarap naman ng bakasyon ninyo. <laughs> sana all. <laughs> oh, sana po next time sama na kayo sa Bali. <laughs> okay. okay. so good evening po sa lahat ng atin pong uh, nag-attend ng Zoom meeting. Well, uh, siguro po ay ito the disclaimer lang po. Ano, ng atin pong uh, AtheraCare device is not a medical device. Siya po ay considered as registered siya as blower. Pero sa marami na pong nakagamit and personally, kaya nga po ako bumili sa Eteracare dahil marami na po akong natulungan sa aking mga pasyente na pumupunta sa clinic. Ang karamihan po sa kanila ay may long-standing health problem. Number one po, may matagal na po mga na-stroke, may mga diabetes, Meron po mga diabetic foot, yung pong mga sugat na hindi gumagaling. May goiter, meron pong thyroid cyst, ano po, may mga bukol-bukol at yung karamihan po yung iba. Meron sila yung frozen shoulder, mga sciatica, kung ano-ano pong sumasakit. And then, pag ginamitan ko po ng Itera oh, lo and behold, ang bilis pong magaling. So ako po ay believe na believe sa Itera So magtataka po kayo bakit I ilang doktor lang ang naniniwala po or gumagamit ng i So, palibasa nga po, ang practice ko is integrative medicine. Ibig sabihin po noon, I am using yung, yung ito, yung alternative medicine, yung conventional medicine, with yung atin pong western medicine, yung paggamit po ng ating mga uh, uh, gamot po. At and, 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 nang na ko po itong i ang laki po nang naitulong sa akin practice. So ganun po 'yon. And disclaimer din po, ako po ay independent distributor din, ano po. Uh, kaya minsan may ramey nagtatanong po sa akin na uh, so sabi ko ako naman po ay very open ako. Gusto ko po kasing makatulong. Ano po, magusto ko makatulong. So, minsan may nagtatanong po sa akin, Dok, pwede po bang uh, yung uh, telekonsulta? And then sabi ko, okay lang po sa akin. Hindi po ako nag-charge. If ever, merong kayong itatanong sa akin. Uh, hindi po ako nag-actually, uh, kahit nung po nagkaroon na ng uh, to, pandemic, hindi po ako nag-ano, nag, hindi po ako nag uh, konsulta o yung telekonsulta. So, yun lang po ano. And uh, sana medyo kulang cool yung time natin ngayon. Next time, meron sana kung gustong i-discuss about kasi yung Parkinsonism. Pero next time na lang, ano, kasi marami akong nakikita and the other week yata parang merong may testimonial tayo about Parkinson's. Next time ko na lang i-discuss about it. So, let's go ahead now with question and answer na. Maraming salamat po, um, Doc Ibai. Tama po yung sinabi nyo, no? Our time is limited right now because um, we are still here in the private office. Nakiki-office po kami ngayon kasi taga Davao po kami at ngayon nasa Manila kami. So, we are doing this um, presentation here in the office. Okay, so we will only do this up up to 9:30 lang. So I guess Doc Ibay, um magbabasa na lang po ako ng mga messages. Okay. Um, kung hindi na, nakasagot na po ba kayo ng mga chat oh, messages? Ano, na, hindi, hindi pa, pa, hindi, hindi pa. All right. So para po mas mabilis na lang, dito na lang po tayo magbasa masagot na lang po natin okay. itong mga mm -hmm. question. And then after po nito, kung meron pa po tayong extra time, then we will um, allow po, no? magkaroon po sila ng chance na magkaroon po ng um, Q&A. Okay, so ito na po, Doc. Good morning okay. po from Miss Mary Lou de la Merced. Hello po, mm -hmm. Dr. Ibay. Sabay ko pong therapy sa nanay ko yung heart, liver, at knees. Nice. Tama po ba? Five minutes each ang ginagawa ko okay so ang very dapat po yung basic uh, steps po ano yung basic protocol lagi niyo pong gagawin yon so kung whatever po na organs ang, ang gusto niyo doon mag-concentrate o yun ang area of concern five minutes will do pero better po kung magagawa yung 15 minutes po each organ. Mas maganda po. All right. Okay na okay na po ba 'yan, Miss Mary Lou? You may still ask question to Dr. Ibai kung meron pa po kayong clarification. Yes, Miss Mary Lou. Are you good na po? You can unmute yourself. Uh, hello po. Good evening po, ma'am. Good evening po. Go ahead. Uh, yes, good, good po, evening. Classic Eh, Dr. Ibai, good evening po. Good evening. Kasi po, classic lang po ang gamit ko. Di po ba mm -hmm. one hour lang po ang ano yes. niya eh basic protocol po eh, 20 minutes na. Yes, oo. So, so na, pwede na, mo naman halimbawa, di ko nag basic protocol ka, uh, okay lang maino ng konti. Pwede mong stop po, i-rest mo ng konti. Then, yung for the rest na gusto mong iwan, dun may continue yung, yung, yung yun naman eh, pwedeng 5 minutes rest, okay lang. So, at least, <laughs> and then another 45 minutes para dun sa tatlong organs na gusto mong i, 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 i ano, i -blow. Pwede yun. Basta i lang po yung class. I-rest mo lang. At mga five minutes, uh, pwede na yun. Okay po. Thank you, Doctor. Okay. Thank you. Welcome. Yes. So, another question. Thank you po, Miss Mary Lou. Another question is from Miss Ophelia Gallo. Dr. Ibay, ano pong device ang pwede sa lupus? Pro po ba? Kasi po sabi ng specialist na bawal po sa kanya ang heat and UV light. Uh, kasi 'yan ano uh, ano dito. Kung if you can afford the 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 pro okay lang. Pero yung classic natin is pwede na 'yon. Ang alam nyo, yung sinasabi nilang hit with regards to so taw dito ano yung yung lupus is yung sunlight, yung direct sunlight. Kasi yung direct sunlight may heat at may UV. Pero with regards dun sa ating Iterraken you can use it. Yung heat niya, hindi naman yun yung, yung ultraviolet na nanggagaling sa sun. Kaya pwede mong gamitin. Siguro gawin mo lang kung classic, kung classic, Edi di yung low heat lang, yung low setting lang. Pero kung with you have the pro, mas lalong okay kasi may cold setting siya. Okay din yun. Then ang gagawin mo na lang, kung doon sa areas mong ibublow, para hindi masyado mag-ano din yung heat, spray it with charged water. Ganun ang gawin. Yun na nang pinagawa nila. Para hindi niya masyadong maramdaman yung mainit. Pero yung init na yun, pwede yun sa lupus. Okay. So, Miss Ophelia, uh, if, you, if if, that's, is it clear na po sa inyo or you still have questions po with Doc Ibay? Alright. So, kung hindi naman po kayo, if wala na po, now I can um, proceed to Miss Liberty Pataksil. So, um, Doc, good evening. Kapag may cerebral atrophy po with seizure, saan po dapat i-blow? Uh, diabetic po siya, umabot ng 350 ang kanyang blood sugar. Okay. Doon muna sa cerebral atrophy. So, ibig sabihin ng cerebral atrophy, lumiliit na yung brain niya. Uh, usually, ano yan, uh, kumbaga doon sa mga nakakaedad na or meron kasing iba talaga nagkakaroon ng Kanyang conditions kahit less than 50 years old ako may kilalang ganyan. So do yung i-blow, kasi neurological condition pa rin yan. Ano, so pwedeng i-blow sa forehead, 5 minutes. Sa top of the head, 5 minutes. At saka back of the head, 5 minutes ulit. Kaya uh, total ng 15 minutes yung sa head niya. Then do, always do the basic protocol. Alright. So wala akong narilinig na nag-alumin. And then for the diabetes ano? pala, sorry may another question. lang right. inyong condition, diabetes kasi diabetes is uh, ngayon, ano is a multi-organ na ang kanyang um, although sa ating protocol na ng pinapakita yung basic protocol and then kasi nandito dito ang problema ano sa pancreas so pero pagka kasi uh, diabetic na type 2 although may problema din ng konti sa insulin it's the problem na ngayon is the insulin resistance at yung insulin resistance is all over the body kaya pinakaano noon aside from yung basic protocol, importante yun. Ano? Plus yung i-blow nyo na yung buong katawan. Then, mga medyo, halimbawa, at least mga 5 minutes to 10 minutes yung, yung kanyang uh, yung sikmura. Kasi sikmura, nandoon sa likod ng stomach, nandun yung pancreas. So, yun ang i-blow ninyo. Pero mas maganda all over the body. So, yun yung, kasi yun na nga ang problema with diabetes, yung insulin resistance na. All right. Very well said, Doc. Salamat. So another question is from Aureen Kamubas. Uh, Dr. Ibay, what is the protocol po for prostate cancer? Prostate cancer. So, uh, ang prostate gland is nandito po, ano, sa puson. Sa lalaki, puson din ang tawag natin dyan. So, i-blow nyo lang po ito. 15 minutes. 15 minutes po itong area na to. Yan. Okay? Yung puson po yun, puson. You can do that two times a day. Alright. Marami na po tayong uh, um, testimonials on the prostate. Okay. So proven yes, opo. Yes. Okay. Another question, Doc, um, from May Advin Kulayata to. Another, mm -hmm. Any other blowing guide for CHF? Po. Limited to one liter na lang ang water intake. Mm -hmm. so ang CHF is congestive heart failure oh. ibig sabihin nun kasi ang kanyang uh, heart hindi na nagpa-pump ng maayos so instead na ang ang pagpamp ng blood ng heart ay eh, yung blood pa, -pa, pa sa distribution ano sa mga arteries bumabalik siya, bumabalik na sa heart ah, sa lungs so pababa na pababa, liver and then sa mga lower extremities so sa si ano pa rin ang problema sa kanya no heart. So i-blow mo lang ang yung heart area. Can do it 5 hanggang 10 minutes or hanggang 15 minutes kung matolerate ng pasyente. Heart pa rin ang problema doon. All right. So um ang ginagawa po natin ano, we are reading the question. Now if you have clarifications, um just feel free to unmute yourself po para you can still talk to um Doc Ibay. Okay, so um, this is from Miss Maureen Chan. Um, okay lang po ba yung friend ko na diagnose ng lupus at naapektuhan na ang lungs niya at mag na siya? So ano po ang ma-advise ninyo? So, ganoon kasi ano, ang lupus kasi isang multi-organ yan, ha? maraming organ. So, so happen na yung lungs niya ang naapektuhan. So do the basic protocol and then nung nga kanina, kung may mga lesions-lesions siya sa, sa skin niya, pwede mong spray muna yun ng charged water, then blow. And then kung lungs na may problema niya, so i-blow niya lang yung lungs niya, yung lung area. Total of 15-15 minutes para 30 minutes yung kanyang yung dalawang lungs. Doc, for, from Nelson, pwede po ba ang ITERA sa brain tumor located sa supracellia near hypothalamus? Saan yes, po okay. siya pwede i-blow? Okay so yun naman ay kasi yung hypothalamus nasa ilalim yun. Well anyway the the ITERA is can penetrate hanggang 12 inches. Pa, pero sa mga ganyang neurological edition so ang protocol na pinapasunod ko nang is blow the forehead 5 minutes, blow top of the head at saka blow at the back of the head kasi nasa gitna nung ano yun eh nasa gitna nung nasa ilalim nung brain yung hypothalamus yung uh, doon sa area na yun. So hindi mo naman siya direct. Para makover niya lahat, makover. So, ganun ang ginagawa ko. Basta neurological condition. Okay. Namimemorize na po namin yan, Dok. Ano? Basta neurological. Dito, yes. dito. Yan. So, yes. autism, uh -huh. no, dementia. Mm -hmm. Yes. Okay. ah uh, and Alzheimer's. Pwede rin po sa ganon mm -hmm. mm -hmm. Okay. Another question, Dok, from Miss Winnie Camigla. Um, where to blow po if may hypertension siya pero regulated? meron po siya insomnia kasi sa protocol po dapat iwasan po ang sa ulo. Pero sa insomnia po dapat po i-blow ang sa noo. <laughs> yes, pwede, pwede. Ano? Ang inaano lang na sa hypertension. So ang, ang guide doon sa hypertension is blow the spine downwards, ano? And then avoid top of the head. Kung may insomnia naman, yan dito, ano? So 'di ba nagtanong yung minsan isa nating ah, uh, bakit po ba nakakamaganda ang pagtulog pag nag aaytera So sabi ko unang-una is because kung baga binoblo mo, kasi yun sa ano natin protocol, di ba? Yung forehead ang binoblo. Kasi meron dyan yung Kessel's back fractures. Ano? Okay, medyo mano yung, yung term. <laughs> Pero marami kasing blood vessels dito sa may parte ng ilong natin. Kaya nga, di ba, madaling magbalingoy-ngoy yan. Balingoy hmm. yung, yung epistaxis. So marami hmm. dyan. So pag nablo mo ito, mag-increase ang circulation. So, increase ang circulation papunta sa brain. So, yung, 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 blood vessels, yung mga red blood cells natin, ang ah, nagkikere ng oxygen. So, nare-relax kasi. Para bang, ah, ano tawag dito, ano, yung tawag dito, nare-relax na rin yung, yung condition, yung, yung head, para, kumbaga, man, and then later on, unti-unti ka nang, yun, mararamdam mo, may inaanto ka na, kasi nare-relax na. And then, yung mga nerves din natin, pagka tayo nag di ba, na re relax yung nerves natin So mas maganda ang effect Kaya nakakatulong na mabuti ang itera, with regards to Insomnia Marami na magte-testify ng ganyan diba, Marami, yes, marami tayong testimonials po, Kasama po ako dyan Sa merong yes, testimonials sa Insomnia yes. oh. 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 At kaya po pala no, habang nagbo-blower ka palang Nakakatulog ka na minsan Kaya dapat pag nagbo-blower ka Nasa bed ka na para kahit na mabitawan mo safe pa rin oh. Ayun. So, wow. Okay. Another question, Doc, Ali, from Miss Alice Manangkil. Paano po kaya kung nagblower sa kamay, then after that, namaga ang kamay? Ano po ang ibig sabihin at pwede ba niya i-continue ang pagblower? Okay. Kung isang beses lang, kasi ganito, ano, uh, ang iTera may heat siya. Diba? May heat siya. Dalawa. Heat and terahertz, yung iTera device. So yung heat kasi, pwede pwedeng mag-cause yan ng ang, ang natin vasodilation. Yung vasodilation s'yempre nag-increase ang blood ko Kaya parang medyo may konting pamamaga ng konti. So okay lang ituloy lang. Tuloy lang. Hindi naman 'yun masama ano kung may sa kamay lang. Yung parang ano, yun ang effect ng parang nag-increase blood circulation so nagkakaroon ng increased fluid lang doon kaya medyo namamaga ng konti. okay. okay. lang 'yun. Pero hanggang kailan po na, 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 na siya? Kailan po yung sasabihin natin na, ah okay, kay, um, hindi na to tama? Hanggang ilang days po na namamaga siya? Kasi di ba meron din tayong kinasabi yung healing crisis. So, alimbawa, pag tinuloy-tuloy mo, the more na nagmamaga yun, stop mo muna yung blowing. Pero hmm. dapat kung merong pamamaga ng ganyan, and then stop mo yung blowing, 2 to 3 days dapat mawala na yung pamamaga. Kung gawa lang kasi nung itera kasi baka mamaya yung yung uh, may ibang factor na mo is may ibang dahilan na so kaya na nga kung nag-stop ka say parang ay paano ba to lalo yatang namamaga ginagamit ng itera no so stop mo yung itera observe it for 2 to 3 days pag hindi na wala baka something na hindi nagawa ng itera yung pamamaga okay. nagkataon lang Tama. At pag in-stop po ang blowing with Dytera, pwede rin po silang uminom muna ng charged water. Hmm. All right. Sige po. Thank you so much, Doc. Um, another question from Miss Winnie Camigla. Pwede po bang gamitin ng ITERA sa bagong na opera? Na Nag-undergo po ng kidney transplant. If pwede po, saan ibublow? Sige. So, kidney transplant, actually pwede naman. Ano pwede? Kasi yung ang, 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 nagiging problema lang naman natin with kidney transplant yung pagkaroon siya ng na, nagkaroon ng uh, ang tawag natin dito parang yung reaction ano yung rejection yung rejection so at least di ba pag nag-aitera care tayo sa unang una sa iboblo siguro gawin niyo na lang muna yung basic protocol ano basic protocol kasi at least yung basic protocol ini enhance a... Uh, na, na stimulate naman siya yung lahat ng organs and then yung mga lymphatic systems so yun na lang muna ang gawin niyo not directly exactly dun sa transplanted uh, kidney wag na muna doon pero yung sa sugat niya di ba kasi magkaroon sugat okay lang yung sugat kasi na enhance yung um healing. wound healing ng iter care Yes, as long as wala pong active bleeding. Yes. Okay. okay. Yes, um, kapag kidney from Miss Neneng Castro, kapag kidney failure doc for dialysis, ayo pa dialysis at gusto lang na magpa-blow. Pero tak tachycardic siya doc. Pwede ba doc? Yes, pwede. Wala namang ano yun. Kasi marami tayong ano si yung ating kasama sa group, 'di ba? Ano, yung may testimonial siya. Si yung kanyang husband, oo, oh, yes. oh, nag-dialysis niya. And then ako ngayon meron akong isang pasyente ngayon ano at uh, ano siya uh, diabetic so na, ano na sabihin na, na, na pina, ano nga para may baseline ako ano isa isa sa mga mino-monitor ko ngayon and then ganito bali siya ang ang ang, ang uh, anemic siya ano ma, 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 ang red ang hemoglobin red blood cells niya tapos mataas ang creatinine niya nasa eight something na uh, no no nine yata nine na. tapos ang parang ang hina-hina na niya kasi yung doktor na pinuntahan niya parang sabi ayaw na niya alam mo isang aytera ko lang sa kanya isang sessions lang isang session pa lang kahapon bumalik alam sabi niya dok nakakain na ako gumanda na ang pakiramdam ko wow sabi ko galing naman and then sabi ko sige tuloy-tuloy mo lang and then sabi ko later on siguro mas mabuti kung bibili ka na ng sarili mong device. Sabi niya, opo, inihintay ko lang po yung anak kong seaman. seaman at pagbalik po niya ay sabi niya ay, sige nai, kung makakaganda sa iyo yan, bibili tayo ng ganyan mo. Wow. so pwedeng pwede hang gamitin sa mga uh, magda-dialysis. failure na undergo ng dialysis. Or like sabi mo, na ayaw magpa-dialysis, siyempre, Patient's right, sabi nga natin. Ano, patient's right. Uh, kung isang tao, although talagang dapat mag uh, uh, dialysis pero ayaw niya eh yun po ano, i-respect natin yung kanilang right, yung kanilang kagustuhan na kung ayaw nilang magpa-dialysis. Anyway, sabi nga hindi naman sakwan natin ano. Sabi nga namin. <laughs> Do sa mga uh, dialysis only prolonging the agony. It's not mm. prolonging. <laughs> di ba? Parang gano'n. ba? Totoo yan. Totoo yan. <laughs> yes, ako, ano, doctor. Yes. pero sabi ko, ang ako, talagang laging yan ang panakot ko sa mga diabetes. Ini, ini, ano ko, iniisa-isa ko yung complications. And then, ito ang pinakamabigat. Pag nag-undergo ka ng dialysis, tapos na. Lahat ng iyong pinaghirapan na ipon mo at kawaawa ang pamilya mo, magkakabaon baon pa sa utang. So mar marami namang naniniwala. Mm -hmm. <laughs> kaya nga po, <laughs> tama po. Oh, yan talaga ang pinakamadaming sakit ngayon dito sa Pilipinas no, kaya po ang dialysis is really um para po siyang mushroom no, na talagang napakadami yeah. po niya sa dito mm -hmm. po. Kahit ang lugar ka pumunta, no, para po siyang 7-Eleven. Yes, oo, so, sa oh, every kanto okay. nakikita imagine mo. Okay, imagine dito sa amin center. meron na kaming dialysis center dito. Eh opo. ano kami ha probinsya na wow. Uh, <laughs> Medialysis center na dito kaya nga Opo. Sabi ko talagang nakakatakot, nakakatakot. Opo. Mabuti na lang meron pong ITERA Care kasi yes. ang Care po opo. proven talaga na nakakatulong po siya sa mga nagda dialysis. Kasi yes. napakadami na po nating testimonies. So it right. only shows na napakadami po nating market. <laughs> Oh. Ang <laughs> laki talaga ng market oh, natin. Ano, lang. Lahat po ng mga nagdadialysis oh, uh, oh. na yun. Kaya lang, masasabihin kasi nila, Dok, wala na po kami <laughs> pambil. Naubos na po kasi three times Kale. a week nagdadialysis. Imagine, oh, magkano -hmm. gastos na three times a week. Okay. One five hmm. ng one kasi with assistance yan. Ano? Mm One five, the four five, uh, four thousand five hundred in a week. So, uh, in a month's time, magkano yun? Eighteen thousand. O, di ba? Pumuli ka lang isang itera care eh di ano <laughs> And Opo. then, di naman actually isang eh, uh, ganon kabilis na ma, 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 ma re reverse yung iyong uh, magi improve yung condition mo. Pero in in ano in a few months time tayo mo laki na di ba yung ating si si ano si yan Ermi si, si at Ermi po sa damo uh, oh, oh, yes. di ba o oh, sabi niya from yung kanyang husband na a medications 12 and now 3 na lamang yes. ano oh, 'di ba o oh, laki bagay noon yung mga mahal po ng mga gamot yun po yung natanggal yeah. no? ang natira na lang yung tatlo mga vitamins na lang po kaya nga po very wise yung naging decision din ng anak dahil po, aside po, po pala dun sa pagpapadialysis na binabayad yung sinasabi nyo pong 1515, meron pa sila pong preparation ng mga laboratory, something, something. Yes, so, Gumigasos daw po sila ng nasa 24,000. Yes, Kaya po nung narinig po ng anak niya na 18,000 lang po yung ITERA care, Pagkadinig po nga yung gabi, kinabukasan po, binigyan agad yung nanay niya ng pambili po ng iTera Care device. Kasi nakita nila na napakalaking tipid po sa kanila kung bibili po sila ng iTera Care device. And true enough, ang laki po talaga ng natipid nila. Tapos laking ginhawa po talaga para doon sa nagda dialysis mm -hmm. na patient. Anyway, doc, maraming salamat for the dialysis, no? <laughs> so, okay na po tayo doon, doc. Saan po ibublow pag may sciatica pain from Eleanor? Yeah, okay. sige. Sciatica, it's either to left or right. Ano, ang ang involved kasi doon, uh, 'yun yung sinasabi nating Uh, lumbar verti uh, lum, sa lumbar vertebra may lum sa vertebra may lumalabas na mga nerves. So yung lumbar vertebra 3, 4, 5 tsaka sacral vertebra S1, S2. So it depende kung left or right. Yung nerve, yung mga nerves na maliliit na yon, nag-fuse sila, nagsasama-sama and then pag nagsama-sama sila pababa na ang tawag na sacral sciatic nerve. So it goes from dito sa may L3, L4, s dito sa may lum uh, lumbar region, ano, pababa hanggang sa papunta sa paa. Kaya ang sakit noon mula sa likod hanggang dire-diretso sa baba. So doon kung alin ang inyong parang involved side, so doon yung i-blow sa lower back. Kung left o okay lang yung buong ito na, yung buong rib sa so, kung left or right, i-concentrate nyo dito sa area na to yung lower back. Kasi uh, ramdam naman 'no may pasyente, no, may katawan kung saang side 'yon. So 'yun ang i-blow Down, halimbawa 15 minutes dito hanggang 15 minutes pababa. Titagayin mm, so, okay. niyo ng 30 minutes. 15 dito mismo sa taas, Focus. lower back hanggang pababa. 15 another 15 minutes. All Kasi right. yung nerve 'yon, hanggang baba yung nerve. Okay, so sige po. Um um from Miss Eugenia Francisco um yung asawa ko po meron siyang los-los niya sa kanyang los-los na for apat na beses po siya na operahan paano po ba siya i-blow okay. so ano yung hair niya apat kasi na ano yan ay, surgical needs surgical correction kasi ako nag-o-opera ako eh. nag-o-opera ako ng ganyan before nung ako nasa hospital pa kaya lang talagang kinakailangan i-repair so wala namang masama kasi pa-apat na ay, Apat na beses na pong na Nagre-recur? Para Bakit po palang hemorrhoids yan, ano? Eh, sa totoo lang, eh, hindi naman ako, wala naman ako, hindi ako masyadong naka-encounter ng ganun kalimit. Siguro, yung toy, ano siya, hindi sa surgical hernia, inguinal lang. Kasi pag mayroon siya sa surgical hernia, nung inoperahan siya, doon sa pinag-operahan niya, doon nag nagkakaroon ng hernia. Para bang na, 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 ano, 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 yung pinagtahian parang lumalambot naririnis ulit yung pan. yung yung kasi ang ating uh, ano maraming layers you know, layer by layer so pinakaimportante doon yung fascia pag yun ang bumigay ayun magkakaroon ulit ng hernia pero pag naman yung inguinal hernia sa singit eh, bakit naman? Apat na beses. Apat ko bakit. Eh. Ano bang ginawa ito? Tinahin ang ano Baka, eh, tawag namin ito, baka kinasaw ka sa pagtatay. Parang pag <laughs> bakit? Kasi, you know, hindi basta-basta mauulit yun. Well, anyway, sa totoo lang ha, honestly, medyo hindi ko masasabihin sasabihin na kwan, pero you can try it. Pero kasi, need surgical correction yun. Kaya talagang dapat, operahin. Pero you can try. Malay mo, ano, malay mo. Baka i-blow mo lang yung, ano, yung affected area ng 15 minutes, two times a day. Try nyo lang. Baka, mag, uh, maka, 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 makatulong din. Baga, yes po, no? Um, no harm in trying. No Baka, harm ba? in trying, yeah. Just blow hmm. it. Okay, I'm um, from Bernard Maravilla, pwede po bang Itera Care Classic sa may leukemia po? Pwede. Pwede, kahit classic. Pwede naman. So, basic protocol and then Uh, kasi leukemia is cancer of the blood. Ano? So napaka-importante diyan ng ating mga uh, bone marrow, so yung stem cells natin. So i-blow niyo lang yung basic, yung basic protocol, then concentrate sa spine at saka po dito sa may lower back kasi meron din po tayo ditong ano po ng ano nung ating bone marrow dun sa hmm. pelvic bone at saka yung spine. Well, anyway, sabi ko nga eh ang bone marrow po natin, nasa lahat po ng ating buto-buto po yan. So, kaya nga po yung basic protocol pa lang, malaking bagay na po yun. Ano? Okay. Yes. From Miss Lily Santos, paano po ang pag ng liver cancer stage 4 with pneumonia wow. na may tubig? Yes. <laughs> Kasi baka may metastasis na po yan. Ano? Okay, mm -hmm. so... Kung liver, edi yung liver mismo ang magtsaga kayo na i-blow. Uh, ng 15 minutes. Then yung idamay nyo na rin yung, yung lung area na merong may pneumonia. Anyway, ang pneumonia, madali lang yan. Ano, siyempre, unang-una, pneumonia dapat merong antibiotic. So, parang siguro, ano ba, bedridden na ba siya? Kaya nagkaroon na ng pneumonia. Kasi pneumonia is not metastasis. Iba po ang metastasis. Iba po yung pneumonia. Kasi kaya nagkaka-pneumonia. Kasi kung bedridden na po yung pasyente, nagkakaroon siya ng, siyempre, weak ang immune system. So, padali na po siyang magkaroon ng yung tawag nating hypostatic pneumonia po yun. Ano? So yun, i-blow nyo rin po yung area na merong pneumonia. Usually po yung ganyan ay di, ano na lang po, ano, uh, parang, anong tawag dito? Support na lang po yun, support na lang. Pero yung liver po ang inyong i-tawag -i dito. Mag-concentrate sa liver. Okay. Alright. From Mr. Russell Magkasi. Okay po ba ang ITERA Care Classic for psoriasis? Best po pwede ba to po. spray with charged water before yes, therapy? Yes, pwede po. Diba sabi ko nga po, diyan ako bumili sa ITERA. Kasi nga nung, nung nag-start pa lang akong gumamit po ng ITERA, meron po akong pasyente na may psoriasis. And then, so binigyan, meron po akong ibibigay na ilang super gamot din po. ano Pero, siya po ay parang nakailang matyaga po siya. No? Although siya ay medyo malayo sa amin. Nagtyaga po siya ng nakalimang session siya. Ano, yung, dati po yung mukha niyang ito. Ito yung mukha at saka po yung dibdib niya. Talagang nag, ano, alam niyo po bang itsurang psoriasis. Ano? Yung skin na nag-scaling tapos nag, nag, nag plaks plaks na gano'n. Na, na parang, yun po, nawala po yun sa kanya. Five sessions sa akin. Kaya doon po talagang... Classic po ang gamit ko. <laughs> mm -hmm. Kaya pwedeng-pwede po ang classic. Yes. Um, marami rin po na tayong testimonies about psoriasis po. So yes, okay. proven po yan. Kahit classic lang, pwede po. Yes, okay. um, another question, Doc. Um, pwede po ba sa ADHD ang ITERA care? So itry nyo lang po. Meron po tayong mga testimony. Ako, personally, hindi po ako nakaano pa niyang ganyan. Ano? Eh, kasi pagka usually mga neurodevelopmental po ang tawag po natin yan, Ano? E eh di, although, parang yun din po, yung protoc um, uh, protocol din po niyan, yung ginagamit din po natin pag may neurologic condition. So forehead, top of the head, back of the head. Try nyo lang po yan. Alright. Um, from Happiness, gusto niyang malaman kung paano na-discover ang um, iTeraCare. care. Okay. Para daw makatulong siya mag-advertise. So, pwede po ito. Six years of um, research and development po ito. At makikita niyo po ito sa YouTube. So, you just um, Google it. And um, pwede rin po kayo magtanong sa mga nag-invite po sa inyo. At sa mga trainings po natin, attend po kayo para po malaman ninyo. Alright? But for now, si Doc Ibay po ang sumasagot ng mga medical questions. Okay? So, Um, another question from Mini Haha Punsalan. I have a friend who was diagnosed with thyroid condition. Bakit ang bilis niya pumayat? At napansin ko na nanginginig siya na parang may pasma. How can I Terra care help? Yes, okay. So ganito po. Ano, yung, yung condition nyo na sinasabi, ang tawag po dyan ay pwedeng hyperthyroidism. Ano po, yung hyperthyroidism, isang tawag dati dyan is toxic goiter. So, unang-una po dapat siyempre magpa-check up po siya. Kasi tinitignan po yung mga um, ay yung, yung, mga ano po dito yung yung thyroid function 67. test din. kung po natin, ah. ano? So, doon i-determine kung siya ba ay hypo pero most likely yung sabi mo na mamayat is a sign of ano po yan, hyperthyroidism kasi kailangan po yung merong medication. Ano po ma-advisean po ng doktor. Pero marami po akong conditions na ganyan sa aking clinic at sa awa na Diyos. Siyempre, uh, ano po, unang-una is yung medications. Or po, hindi ko naman sasabihin. Pero, ITERA can help a lot. Siya po yung ITERA, siya po yung mag-normalize ng function. Utay-utay. And then, plus po yung mismong yung goiter. Kasi, ang, minsan, ang tawag po sa yung toxic goiter, uh, yung hyperthyroidism. Nung una, tawag ay toxic. So we don't call it toxic anymore kasi pag sinabi toxic para bang na ano 'yung pasyente ano, toxic 'yan. Ang ang isang pong tawag gdi, oh awa ko sa amin na ah, dito sa amin sa ano, ang tawag niya ng goiter na lubog. Bakit? Kasi <laughs> kasi 'yung karamihan 'yung nakikita natin goiter 'yung Lumalaki. 'yung malalaki. Eh. Hmm. Ang hyperthyroid kasi hindi masyado malalaki ang kanilang goiter. Kaya ang tawag nila thyroid uh, goiter na lubog. Pero anyway, kasi lahat tayo ay may thyroid gland, ha? Ah? Lahat tayo ay may thyroid gland. Pero pag lumaki po, ang tawag ay goiter. Kaya hmm. lagi sasabihin po rin na may thyroid po ako, sabi ko. Tayo po ay lahat may thyroid. Pag lumalaki na po, ang tawag ay, kasi ini educate ko din sila. Ano, dapat alam din nila, na ayoko po ay may thyroid. Ay, oo nga, ano. <laughs> Hindi. Dapat isabihin mo, ang goiter po, ang thyroid po, ay normal sa atin lahat. Meron. Pag lumaki, ang tawag ay goiter. So, makakatulong po ng malaki yung, ano, ay thyroid. Kasi sa mga thyroid nodules, ano po, Ah, minsan ako nagugulat din ako pag minsan bigla na sasabi na, "Dok, gumaling na po ako." Sabi ko, "Patingin nga, Sanya, wala na." <laughs> ang mga thyroid nodules mga sis, -sis po dyan. Ang galing po ng itera. Very good. Yes. I have a friend who has the same um, case po. Um, ganyan po siya. No? Ngayon po, distributor na po ng itera care. <laughs> Ayon. so yes. Dok, pwede daw po ba ang itera care sa mga lumalaki ang puso Saan daw po ibo-blow? From Miss Winnie Camigla. Ano anong ibig sabihin lumalaki? Lumalaki ang puso. <laughs> <laughs> ay, um, hindi ro. Alam mo malaki ang puso eh. Ibig sabihin nun eh, very generous. Oh, mabait, no? <laughs> mabait. okay. <laughs> Bumabait sige. na po siya. Okay, sige. So ganito, ano ang number uh, marami kasi pwedeng cause ang paglaki ng puso, okay? So isang na uh, isa diyan ay kung meron siyang baka may may uh, hypertension, yan ang number one, ano, may alta presyon, yung high blood. So kasi aside from okay, i-blow niyo po yung heart niya, uh, pero hanggang hindi niyo po nadi-determine kung ano yung nagkokos ng kanyang high, ng kanyang cardiomegaly, paglaki ng puso. Hindi po masyado matutulungan ng itera. Dapat, kumbaga, sabi nga po natin, analogy ko last time, dapat hanapin niyo yung cause hindi po basta yung ang symptom kasi is yung paglaki ng puso, paglumaki ang puso, ayun na. Nagkakaroon siya yung katulad nung tinanong kanina, may congestive heart failure, madaling mapagod, umihingal, tapos nagkakamanas ang pa. Yung tag po doon, congestive heart failure. Sila yung pagtutulog sila, kailangan, kailangan mataas ang una nila kasi pag tumulog sila ng nakaplat, pakiramdam nila nalulunod. Yun na, yun na. Kaya yun ang isang complication ng cardiomegaly or congestive yung cardiomegaly congestive heart failure. Yun po. So, blown mm, okay. yung heart. Pero, dapat po ay alam kung ano ang dahilan kung bakit. So, dapat i-treat yun. Baka meron siyang another structural problem sa mismo sa puso. Baka hey! valvular defect. Kaya siya ganon. Ano? Pagka may valvular defect, ay di yung kanyang puso hindi siya makapunction, hindi siya makapagpump ng maayos. Kaya, parang hirap na hirap yung puso niya. So, yun yun. Mm, all right. Okay, from Ms. Weng, um, pwede po ba sa may atrioventricular block ang itera care? At saan lugar po i dapat i-blow? Arterio? Or at atrioventricular block. AB block. I didn't have, ano, uh, kasi ano eh, heart problem yan kasi. Sa heart, ano? So, doon sa heart area mo i-blow. Mm, diretso po doon sa heart area. Eh, siguraduhin lang po natin na sa Pry Philippines po talaga tayo bibili. Ah, okay. <laughs> Good evening. All right. May problem from Miss Paz as Aces ah, Avengers. May problem po ako sa puso. Katapos ko lang po na maalis yung barado sa ugat ko. Di ko alam ang tawag. Diyan sa atin may isinuot po sa pulso ko na parang sinulid ang tawag. Dito sa Italy ay coronary. Saan po pwedeng i-blow? So, ah, hindi ka kaya nag, naglagay ng stent kasi kasi ang kung ang problema mo ay sa sa ugat sa puso, may hmm. merong procedure na ginawa sa iyo, may sinuot. May sinuot Baka daw po sa ng puso. Stent. Kasi kung nilagyan ka ng stent, eh, di hindi natin pwedeng gamitin Lower. yung Aitera. within sa, directly. itatapat directly sa hug. Pero pwede mong i-blow yung, yung around the hug. So, ganun ang paggamit ng Aitera mas uh, ano better be safe na huwag mo directly i-blow sa head. kasi most likely ay merong yun stent. stent, ang ginawa sa iyo okay okay from miss lily santo saan po i-blow madalas bumababa ang potassium at nagsasali ng dugo bumababa ang hemoglobin yes sige ah uh, yun din ano kasi blood discretion tawag natin pwedeng aplastic anemia Okay. So, yung, yung kasi nagpo ng ating kwan is ano pa rin natin uh, na stem cells din natin. So iblo mo maigi ang iyong um, spine at saka di, ang kidney kasi din natin nagpo-produce ng erythropoietin din ano so yung ano din ng blood. So spine at saka yung low back iblow mo lang. Hmm. Okay. From Miss Aida Sherry, using the pro, ano po ang mabuting gamitin for the whole body? yung cold or yung hot patient daw po is diabetic advised for dialysis creatinine is 400 plus Advised na din for operation ang cataract niya he also has heart and prostate problem <laughs> using the prop po, pro po okay. tinatanong niya kung hot or cold ba ang maganda pong gamitin for the whole body kasi nire recommend lang naman kasi natin talaga yung cold is for sa face ano ay uh, pang yeah, pang beauty <laughs> sabihin natin pero otherwise pwede mong gamitin yung mid, mer merong medium ang pro diba ano yun lang Combine po. Mo. yeah combination oh, oh, oh. ng hot mm -hmm. and cold yes yun na lang okay lang yun from miss kasi Mimi... doon pa rin tayo ano ang basic principle kasi din ng ter is yung heat at saka yung terahertz so mas maganda in combination, mo yung dalawa yes, yes. okay Um, another question po from Wisuwini Kamigla sa may epilepsy po, saan pwede siya i-blow at gaano katagal? Okay. So yun pen, ano, neurodegenerative disorder ng epilepsy. So sub yun pa rin, ha? Forehead, top, and back of the head. Mm, okay. Five, five minutes. total talo, 15 minutes sa head. Mm -hmm. Wow. From Miss L.V. Delhi. Ang sabi niya, siya nga pala, nakakapaltos din pala yung iTera Care Classic device natin. Kasi tinutok ng matagal sa bukol, yung may sis daw. Ano po ang gagawin? <laughs> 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 na maltos. na Nasobrahan so, ano, ng tutok. Yun na nga, ano, kaya nga sabi natin, Eddie, kasi kanya-kanya tayo ng, ng tolerance. Merong iba na, ka na kahit mainit na mainit na hindi nila ramdam, baka mamaya di diabetic wala lalo nakakatakot. Ano? Mm. Kasi pag diabetic siya, reminder lang, ano, pag rim, pag pa-diabetic ang pasyente lalo na sa parting uh, yung yung ano sa paa, ano, huwag niyo masyadong i-tatagalan or or, or antok dito. Tutok, ilalapit, tutok mm. kasi walang pakiramdam 'yun, baka mamaya ay eh, nagpapantus na pala. Yes. Eh yun po ang nakakatakot sa diabetic, kahit yung, yung pag nagsimulang magpaltos yun, yun na pa ang pagsisimula ng pagano ng kanyang sugat. And mm siyempre alam naman natin na ah, pag nagkaroon ng diabetic foot, although sa akin, ang taitera care ay magaling sa diabetic foot. Kaya alam, wag, wag <laughs> naman natin, wag naman tayong, tayo ang nag-cross <laughs> ng <naging, laughs> yes, diabetic foot. Yes, correct, ano? correct. Oh, pero pwede, again, lang ha, just be careful. Na okay, okay, pero paano na daw po ang gagawin? ah uh, ngayon na po na meron na siyang paltos or may blister po yata yun. Ano? I spray ano mo lang ng charge water. E? Spray charged mo din. Huwag mo na muna. Ng, ano, Huwag na muna ninyong i-blow. Spray okay. na lang ng charge water. Okay. okay. I spray Then, at nyo, saka amino. Huwag niyong, anong tawag wag Huwag nyo, tatanggalin yung pinakambalat nung, nung nagpaltos. Hayaan niyo lang siya. Mm. Huwag niyong tatanggalin. Ano? Ay, ganun po pala yun. mm, huwag, niyong or yung tutuklapin. Hayaan niyo lang naka, ano, yung, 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 yung blister na yun. Okay. Sige po. Next is Mr. Russell. Um, Russell Magkasi. Um, sinanay ko po may lens na sa mata pero ang sakit po niya ay trigeminal neuralgia. Left cheek Raja. niya. Dahil hindi po natin may blow dahil sa lens sa mata ay may ibang points po ba na pwede namin i-focus to help her condition. Okay. Uh, sa bali yung yung lens ba niya ay eh, same side nung kanyang trigeminal trigeminal neuralgia? Kung same Arang, side. Okay, so ang pwede niyong gawin kasi yung trigeminal neuralgia, yun yung ano trigeminal nerve ano. So nandito dito yon sa may side na to ganito nakaganon yon. So okay lang naman na kumbaga hindi naman medyo ilayo niya long ilayo-layo eh, niyo lang mga 10 inches away, dun niyo i-blow na lang. So, at least hindi naman na masyado maapekton kung same side nung no, may nag-implant. Pero kung hindi naman, okay lang kahit maano ano yung hanggang ma-tolerate lang or kung meron kayong pro ang gamit, oh edi eh, mas maganda kasi maano nyo yung hindi siya maiinitan. Okay? Mm, okay. How about sa eczema daw po doc? Sa eczema. Eczema. <laughs> okay. So i-blow mo ng charged water and then blow mo yung iyong eczema yung area na may eczema. Magaling yan. <laughs> Correct. Isa po yan sa mga testimonias din po sa family namin. Okay. <laughs> Severe eczema pa. Malaking tulong po talaga ang Ethera device. Mm -hmm. All right. May nabasa po ako autism. Nasagot na po natin yung autism kanina, no? Autism doc. Pwede daw po ba ang iTera care? Pwede rin. I try nyo lang, ano? Kasi uh, yung mga ganyang condition kasi hindi naman yan ganun kasimple. Pero you can try. Doon pa rin po yung mga forehead, top, and back of the head. Mm. Yes, kasi neurological Pero may mga testimonials tayo na autism nak na yes, nakitreat na. Actually, na nai-improve na no, ang condition. Opo. Globally po, Um, sa iba-ibang countries po, marami po tayo din, um, autism. Um, hello po, seven times a week po ba ang ITERA care or need po ba one day rest para ma-recuperate ang cells natin? Sa lahat po ba ng pasyente, applicable daw po ba yung ganun? No, dapat ano, at least one day rest then one day rest in a week. okay. Ano po yung reason? Because na-immune din po ba yun? Oh, parang kasi uh, parang uh, ano let's give uh, give our body time na para medyo magano din ng konti ano yes naturally so, yes so. okay a question from Miss Lorena Dizon um if nasa ICU pa ho almost one and a half months na operahan sa ulo pumutok yung ugat sa left side ng brain di pa rin stable pwede ba use ITERA if lumabas na sa hospital sa an part po i blow So kung alin yung kasi ano aneurysm ba siya o yung stroke na ang hemorrhage ang kasi uh, pag yung aneurysm kasi nakakatakot doon masyado maraming blood na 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 ano, ano na, na kumalat na sa utak unlike yung hemorrhagic stroke so depende meron naman na hemorrhagic stroke na kasi ano yan eh, depende kung anong volume at saka kung anong site ng brain ang na apektuhan. So ganoon din ang magiging sekwela or neurological na sekwela do sa katawan niya. So kung kasi ako sa akin ano ang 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 prot ang sinasabi ko sa pasyente, the earlier the better na ma-therapy sila. Kaya nga yung protocol na ginagawa ko is ano pa ba yan ano, it's either yung hemorrhage or ischemia, ini ko yung side na na affected. So remember, meron akong dating ini share sa inyo. Meron akong isang pasyente may with severe headache. And then nirebiligyan ko siya ng anti-analgesic. ni ko siya sa New CT scan. Ang sabi sa ang result ng CT scan niya, nagkaroon siya ng hemorrhage. Ano, sa may dito, sa may frontal area. Kaya pala, ang sakit-sakit ng ulo niya. And ang advice ng neurologist, i-refer -re siya sa isang neurosurgeon <laughs> para operahan siya, tatanggalin yung kanyang blood blood daw na nag-accumulate doon sa kanyang pan. So medyo hindi pumayag yung yung uh, ano parang nag-back sila. Parang nung una okay na sana, nag-back sila. So bumalik sila sa akin at yun ang nga sinasabi nila ayaw daw nila magpa-opera. Nag-try kaming mag-iteracare. na after one month, pinaulit namin yung CT scan niya. Alam mo, nagulat yung neurologist eh. Sabi niya, ang ganda ah, bakit parang na-resolve yung iyong blood, yung hemorrhage mo dito. Yung neurologist oh. ang nagsabi, sabi niya, maganda, maganda. <laughs> With <laughs> Without yung, surgery po. Observation ito, na. na lang. Oh, pero, right. pero talaga ang, ang ano ng, ng neurologist is, tinakot pa nga sila ano pag ikaw ay hindi nagpa-opera baka hindi ka na magising. Oh my. <laughs> so far wow. 'yun naman no. ng ITERA eh na, ano lumiit 'yun kan. Ako na ano kaya may copy ako nung kaniyang uh, CT scan before and after. Mm wow. Ang sarap po ng kwentuhan natin, nag-enjoy na ako pero 9:45 na po pala no? yeah, yeah. So, bibilisan po natin na lang 'to para um, matapos lang. Um Okay, um, if uh, ang regla po ay irregular, konti po magregla at pinag na po siya para may lumabas na regla, 28 years old, saan daw po ibublow? Sige, okay. so ibublow mo lang sa puson. Sa puson. Yung, puson yung pelvic area, ano, yung puson, lower abdomen, puson tawag sa Tagalog, 15 minutes, two times a day. Okay. And of, of course, I'm um, um drink charged water po no, mas madali. Yes. Okay. Si, sis, ko naman po malakas magregla. <laughs> Ito naman malakas magregla 47 mm -hmm. years old. Saan naman po iboblo para mag-normal flow? And, ilang years old na? 47 years ah, 47. old na po. 47. Kasi most likely mag menopause na 'yan, ano, nado sa mm -hmm. So pasira-sira na ang kaniyang Uh, menstruation mm -hmm. pagkaganon. Uh, okay. So i-blow niyo rin doon lang din sa ano, sa pelvic area, sa may puson din para ma-regulate mm -hmm. yung kanyang ovaries kasi yun ang nagko-control nandoon ang gagaling ang female hormones sa ovaries. Kaya yun ang eh, doon ang sa pelvic area. Focus blow. Makakatulong ang, ano, makakatulong ang iTero sa inyo. Okay. Meron daw po isang beses lang nag-blow sumakit ang katawan. Ano daw po ang isasagot niya? nag-blow? Nag-blower po. Isang beses ah, lang. Okay. Sumakit na yung katawan. Ganun Ito talaga. Healing pa. crisis yun. Ano? Ang <laughs> dali lang yun. Healing some crisis more. Lang yan. oh. <laughs> so. okay. Drink more charged water. Yes. Yon. Tapos okay. ilesen mo muna yung pag-blow ng ilang minutes lang muna. Let's say yung project protocol. Do it lang mga 30 seconds lang bawat step. Then hmm. yun na lang muna ang gawin mo. Charged water inom. You know. Okay, from um, Josie D, kaya po ba ng ITERA care ang may Parkinson's disease? Saan po ibublow pag merong Parkinson's? Yes, okay, sige. <laughs> Dasa na yan, i-discuss ko yan kanina. Sabi ko kaya lang ba. So ang Parkinson's disease, ano yan, neuro uh, degenerative disorder. Ano? Meron yan yung substantia nigra. Yun yung area ng brain na na nagpo-produce ng uh, um, ano tawag dito dopamine dopamine yung yung neurotransmitter na dapat ay ma-produce siya ano, yun. so pag walang dopamine yun nagkakaroon ng ang, uh, parkinsonism yung dopamine ando sa may ano din ano area ng brain so para sigurado front top and back of the head yan ang gawin niyo po very effective po ang ano meron pong last year, last week may testimonial ano about yung parkinsons disease Yes, at yan po for your information po, yan po ang kauna-unahan nating powerful testimony dito sa Pilipinas. Parkinson's disease, nakabase po siya sa Tagaytay. Ayun, so sinusitis po, saan daw po ibublow? Okay, dito sa ano po? Ito yung forehead, ito to, yung nasal area. Yan, yan, dito lang. Okay. 15, to 10 minutes, okay na po. Mm. Um, Follow-up question po regarding sa psoriasis. Tama daw po bang understanding niya na isprayhan muna ng charged water ang psoriasis habang nag-blow yes. or isprayhan po muna ng charged water at patutuyuin muna bago i-blow? Hindi. Habang nag-charge ka, nini mo. Pero nang continuously kang nag-spray ng charged water habang binoblow mo. Okay. While blowing, sige ang, ang pag-spray. Okay. Um doc, um same side po both eyes po kasi. Ah okay, kanina po yun siguro. Yung doon po sa may uh, naka-throw. Sa oh, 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 okay. okay. Sure. Pa Paano daw po i-blow yung mygeline beray syndrome from waist okay. down po ang para ang paralysis okay. niya. Tapos meron po siyang butas sa throat. Mga 3 oh, years hey. na po siyang bedridden. Yes. Okay, yung isa sa mga naging pasyente ko dati ano na pinagamit ko ng Itera remember siya ay know. nagka, nagkagaroon ng gilin so nagkaroon siya na ng ano tracheostomy dito ano butas na kasi dumating siya sa punto na hindi na siya kasi ang gilin is ang tawag natin doon ano ascending paralysis ang tawag so galing siya sa virus so ano actually hindi pa masyadong ano yung kanyang etiology cause pero virus daw yon. So, dinadamage na yung nerve. Pataas ay yung spinal cord, ano, nagkakadamage yon. So, kung aling part ng spinal cord ang naapektuhan na, doon na, yung napaparalyze, napaparalyze na nang naparalyze. So, kaya nga, yung sa kanya, kung siguro mabuti, pero bakit siya nagkaroon ng tracheostomy? Ibig sabihin, umakit na dati yung kanyang kwan, so nag-improve lang na bumaba na ulit ngayon yung kanyang paralysis. Ako, ang ginawa ko dyan is, blow yung spine blow yung spine, ano, blow yung spine 15 minutes. Aside from basic protocol, blow yung spine. Yan, importante yung spine. And then, yung legs niya down, from the buttocks down. If, ano mo din, 15 minutes each side. Yung, yung kanyang, ano, spine, 15 minutes. 15 minutes each side ng kanyang extremities. Ang galing po, galing nung aking, ano, dyan, ano, dati may walker siya. Three sessions lang, hindi na siya gumamit ng walker pero medyo gumanda ano na siya nakakalakad na siya ng hindi yung ang tawag namin dito hindi yung nangangalabat yung sabihin hindi na siya huma, ano pwede na siyang lumakad wala yung walker umahawak na lang siya sa mga ano niya yung mga alba sa lamesa sa bang sa upuan nang nakakalakad na dati talagang totally pag wala yung walker na yun tutumba siya ganun kagandang effect sa kaka kaya isa sa yung mga mga nauna kong na-experience ano na maganda ang aytera kaya Diyan ako talaga bumili. <laughs> oh wow, yes po. Um another question do. Wow. Okay, bilis-bilisan na lang, malapit na. Um uh, stage 2 breast cancer daw po, nagpapakimo na. Doon pa rin. so yung basic protocol is fine tapos concentrate na sa breast na uh, side na 15 minutes two times a day. Okay. How about the gallbladder po? Gallbladder, hindi eh, sa uh, uh, ano, right upper uh, quadrant ng abdomen. Upper abdomen, uh, sige dito. Kasi nandun yung liver, nandun dun din yung gallbladder sa ilalim. Okay. Saan daw po pwede personal magpa-check up sa inyo, Doc Alex? Marami daw po kasi siyang concerns. Need po Ay. ng doctor, kagaya nyo. <laughs> Marami, marayo, ang, marayo ang clinic po. <laughs> At saka pipila ka. <laughs> <laughs> Magpa-appointment na lang po. No? Hindi, hindi ako na ng appointment. First ah, come, first, first serve. Wow, grabe, Pero kung naman halimbawa na. taga, taga malayo, kinoconsider ko naman. Pero ganun kasi eh, ang ginagawa ko. First come, first serve. Kasi nga minsan meron magpapalista, nasa malayo pa pala, dalawang oras pa bago dati. <laughs> <Okay>. Doc, <laughs> so, saan po kayo nga ulit? Um, Kalawag -Keson. Kalawag -Keson. Sa Kalawag, Quezon. Sa Kalawag, Quezon po ang clinic ni Doc Alex. Another question, Doc. Bleeding UTI po. How to do the one thing? Bleeding UTI. Kasi ganito, UTI. Uh, wala siyang mens, kasabay na mens. Kasi nag-bleed siguro, something wrong sa kanyang uh, kidney or sa bladder. Baka may kidney stone, may bladder stone. So, dapat i-ano yun, mapacheck up siya sa isang urologist and then baka kinakalan ka siyang ultrasound and then yung ITERA, gamitin niya lang pero don't ano act, ano don't just uh, rely lang na sa ITERA lang dapat ma-check up ka ng isang urologist para macheck okay. ma-check kung anong dahilan noon How about vitiligo doc can ITERA care help it Ako walang That... personal experience sa vitiligo pero yun at na, na ilang natanong na pero, na, pero may testimonials na Gumaling, yes. uh, nag-improve, nag improve nag improve yung kanyang condition. Yes, meron po tayo 3 to 5 months po na nag -tera care blowing, um, natulungan po yung vitiligo. So, tiyaga-tiyaga lang po. Alright, last, saan po ipoblow ang may colloid, colloid cyst at how long po? Colloid, colloid cyst. Colloidal, colloidal. cyst? Saan kaya yun, colloidal cyst? Uh, not ako, not. Uh, kasi kung baga, colloidal cyst. Nick daw, Nick. Sa ah, neck daw, ah Ano, sa Nek daw po? Sa Nek. Sa Nek. E eh, di doon mo i-blow sa ano? Hindi, uh, gano'n, goiter yan eh. Ano, goiter kasi na colloidal cyst ang, ang parang kanyang siguro sa biopsy or sa ultrasound. So sa neck, ano? So doon mo i-blow kung saan yung uh, mismong na-identify na, na merong uh, yung sis na ganun, doon mo na lang i-ano, i-blow. Concentrate mga kaya ba niya ng at uh, 10 minutes, 15 minutes, two times a day. Ganun na lang. All right. So that would cap our day. Yung ating question and answer portion, maraming salamat po. Um we would like to Um uh, answer more of your questions but in base po sa chat messages congratulations doc na tapos natin lahat ang wow, ating -chat. thank you Alam pagod na pagod pa kayo po Yun. Po. Ay, sa amin po walang problema, kaya lang nandito po kasi kami sa office ngayon, Ay, so meron ito. po mga staff na nag-overtime just to cater ah, okay. us para po dito sa ating Zoom presentation. So pasensya na po doon po sa, the hi Doc Bunny, we would like to talk to you pero sorry po, next time na lang po, pasensya na po, uh, we ito? really have to go. Ito? I just want to thank you guys for okay, doing. okay. Oh hello bunny, doc bunny. Hello Doc Bunny. <laughs> uh, to you. Zoom meeting <laughs> yeah. oh, well. are, are you now in Canada, Doc? Uh yes, I'm in Canada right now. Yep. All right. Yeah, hopefully next time for no next um, week we will have a uh, more time. So yes, we'll see you next week. All right. For now, thank you so much everyone and for those yeah, po you. na mga okay, Pa, maraming salamat po. Yung sa mga nanghihingi po ng um recording, meron po tayong um nag note ng inyong mga email addresses. So, just expect po na email sa inyo ang recording po nito, especially the Q&A. So, thank you so much. Let's just share iTerra Care Um, one per household at least, ano, and let's um spread the blessing to everyone. Good night, everyone. Thank you. Night, and God Good night. Bless. God bless. Good, night. good night. Thank well, you, well, Miss Maylene. Well, thank, thank you, Doctor. So Welcome. Watching from good New night. Jersey. Bye, hey, Nakawina. Hi, Paul from so, New Alex, Jersey. Miss Anag. Hi. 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 Good night. Yes. Good night, everyone. God bless you. Good night, everyone.